Atin pong pag-uusapan ngayon dito sa Mike Abe Opinions sa Facebook and YouTube channel. Ito pong may tuturing nating magandang pa-birthday ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Alam nyo kung ano yon? Yung kanyang muling pagdidiin na sinasabi ni Pangulong Marcos na ang mga naiwan na mga gandang project ni dating Pangulong Duterte ay eh, kanyang itinuloy at kanyang itutuloy pa sa darating na mga araw. Ang sabi ni Pangulong Marcos ngayon naintindihan niya kung bakit ang dating Pangulo noong siya ay presidente ay madalas nagagalit kasi alam na daw talaga niyang hindi ganong kadali ang paghahawak ng kapangyarihan bilang Pangulo ng Bansa. Ibig sabihin, pag-amin ni Pangulong Marcos, malaki talaga ang problema ng bansa. Kaya naintindihan niya na madalas nagagalit si Digong noong mga panahon yun. Okay? Ayon kay Pangulong Marcos, napakaganda ng mga naiwang project. Bakit anya hindi itutuloy? Kanyang itutuloy ito at dadagdagan pa Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi man po binanggit isa-isa kung ano yon pero yung sinabi lahat ng maganda ay positive po yan. Ito kaya ko rin po idinidiin, hindi po ako spokesman ng Malacanang o ng Pangulo, kasi alam po ninyo na hanggang ngayon meron pang mga nang iintriga. Lalo na yung hindi malaman kung totoong DDS. Kasi kung totoong DDS ka, dapat susuporta ka rin kay Pangulong Marcos kasi maganda naman ang relasyon ng mga Duterte at ng Pangulong Marcos, ng mga Marcos at Duterte, vice versa. Napakaganda na relasyon ni Pangulong Marcos at saka ni Vice President Sara Duterte. Anak ng dating Pangulo, di ba? Yun na yun eh. At kahit si dating Pangulong Duterte, ilang beses na rin sinabi, Natulungan natin itong ating gobyerno. Tulungan natin si Pangulong Marcos, di ba? Kaya sana naman ay tumigil na rin yung mga intrigador na nagpapakilalang DDS kayo. Sa bagay, sabi nga nung ibang legitimate uh, DDS, may mga fake DDS. Ay kayong mga legitimate, kayong kumastigo diyan sa mga gumagamit ng inyong organization tapos tapos nang lang. Ay malinaw na wala naman. Maganda ang relasyon at itutuloy ng ating Pangulo ang mga nagawa at itong ugnayang ito. Ah? Alam nyo, nasa media at social media yung mga nang kasi. Yung mga politiko siguro or mga nawala na, na sa gobyerno, ah, hindi nabigyan ng trabaho ngayon, kaya ngayon nang na lang sila. Kung sino man yun siguro, alam na ninyo, bahala na kayo. Ang mahalaga, ang relasyon ng Marcos at Duterte malalim at nagtutulungan. Iyon ang magandang regalo sa birthday kahapon. At yun din ang magandang balita dahil pag nagkaisa ito, yung Pangulo, Pangalawang Pangulo, dating Pangulo, wow! Panalo ang Pilipino. Yung mga intrigador, chismis lang yan. Huwag niyong patulan at huwag ninyong paniwalaan. Okay? Huwag nilang, huwag niyong tangkiliki ng mga ganon. Okay? Sunod na ating pag-usapan, ito, yung palang kaliwa dam kasi importante ito tubig ang tubig ay buhay kulang talaga 20 per, 22% pa lang yung nagagawa so matagal pa pero target ng ating kasalukuyang administrasyon na tapusin hanggang 2027 again isa ito sa malalaking project na sinimulan ng dating pangulong Duterte yung kaliwa dam diyan sa May Quezon province na magsusuplay ng tubig papunta ng Metro Manila ilang parte ng Bulacan Rizal at lalawigan ng Cavite Ayan, itutuloy ng ating Pangulong Marcos ito. At ito yung inaasahan na makakatugon sa kakulangan ng tubig dito sa NCR. Dahil sa ngayon, tayo ay may problema sa tubig, sabi nga ng Pangulo. So, hindi pa natin makakasahan pala yan. Medyo matagal pa, 22% lang ang nagagawa. So, antay natin, dating siguro ang araw na mapapakinabangan ito. Related sa tubig, ito, meron palang pitong dam dito sa Luzon, especially ang Central Luzon, na patuloy nang bumababa ang level. Ibig sabihin, may metro yan eh. Mayroong limitasyon eh. Pababa na ng pababa yung, yung level ng tubig. Ayon sa pag-asa, ito ay dahil nga ho, summer na, mainit at hahaba pa itag Tag-araw, may ilinin nyo pa. So, may problema talaga. So, kailangan talaga hong tulungan natin ang pamalan. Magtipid. Huwag tapon ng tapon ng tubig. At yung mga mga partners natin maapektuhan may ilan nang probinsya na apektado so inuulit ko ha pito na mga dam sa Luzon bumababa na nagkukulang na ng tubig may problema dun tayo okay so, sige sunod na ating balita ito controversial pogo Philippine uh, Offshore uh, Gaming Corporation go pogo na nagpapatakbo rito ng gambling sugal di ba parang ganun pero legal Tinutulak na po ngayon ng mga senador, lalo na ho si senador Sirwin Gatchalian, na i-repeal na yung batas. Ha? I-repeal yung Pogo Law on Tax. Ano? Pogo on Tax Law ay dapat daw i-repeal na kasi parang hindi naman kumikita ang gobyerno na pakaliit. Yung mga negosyante lang kumikita. May problema pa. Di ba? So, babaguhin yung batas para naman kung ito ipagpapatuli pa, kumita naman ng gobyerno. Kasi ngayon may debate, i-abolish na ang pogo. Mayroon naman nagsasabing i ang batas para lumakas yung batas at kumita ang gobyerno. So, ibig sabihin sa nakaraan palang mga panahon, kumikita yung mga negosyante, ang gobyerno manipis lang, malit lang kita. So, hindi tama. Kaya bilang mga mga senador, sinagat Chalyan, senador Gatchalyan at iba pa, tama lang na kailang usisigin ito para naman sa kapakanan ng ating gobyerno dahil sa buwis. Ang gobyerno ay nabubuhay sa mga taxes sa lahat ng business, individual tax at corporate tax. So eh, kung yung mga dayuhang nagninegosyo rito ay eh, napakalit ng binabayaran buwis, sabay hindi naman tama yon. Kailangan talagang uh, maayos po yon. Sana ho eh, sa madaling panahon ay eh, uh, ba ito. Okay. Sa iba nating balita, Itong, uh, well, yung mga investigasyon sa uh, kung ano-ano dyan, tuloy-tuloy naman po yan Pero sa business muna, well, uh, ang pagpapalakas ng ekonomiya ay dapat healthy rin ang mga Pilipino Ibig sabihin, kompletong pagkain, nutrition, kung ano Yan ang lumalabas dun sa speech ni Pangulong Marcos kanina sa pagsisimula ng nutrition project na multisectoral group, government and private sector para palakasin. Kasi marami nga po na mga kabataan na nagkukulang sa pagkain, nutrition kulang, so apektado ang pag-aaral, apektado ang kalusugan, at pati ekonomiya. Dahil ang napaka-simple pagka healthy ang mga bata, makapag-aaral mabuti. Pag healthy ang mga tao, makapagtatrabaho mabuti. Pag maganda ang trabaho, nakapag aaral ang mabuti ang mga bata, may ang maganda, gaganda rin ang ekonomiya. Pero kung may sakit dahil kulang sa pagkain, may sakit kaya hindi makapag-aral ng mabuti, talagang may problema. So itong nutrition program ating tulungan, project ng Office of the President, na sinimulan po ngayong araw na ito, March 29 dito sa Pilipinas. At kailangan, kasi sa hindi lang dito sa mga city or siyudad, kahit sa mga probinsya dyan, marami tayo pang makikita ganun, Na uh, kumakain pero kulang sa dagdag na kalusugan. Di ba? Merong pagkain simple lang. May pagkain mo sustansya. May pagkain naman na nabubusog ka pero kulang yata sa sustansya at ano, dahil mali pagkain. So, yun po yung uh, nutrition project. Yan ang kailangan para sa dipin ang mga bata o kung sino mang nagkukulang sa tamang pagkain. Para maging healthy ang tao, magiging healthy rin ang ating ekonomiya at kinabukasan. Ang ganda po nun. Ano pong inyong masasabi niya? Comment and react dito po sa Mike Abe. Opinions Facebook and YouTube channel. By the way, huwag kayong makalimot. Tulungan din po ninyo ako. Mag-subscribe kayo doon sa another channel ko na MA Pinoy TV. Iba naman hong topic natin pinag-usapan doon. Samahan din po ninyo ako. Okay. Salamat po. Ingat lang. Napakainit talaga ng panahon.